Tingnan ko guys yung nandito. Sana may huli na to. Ay, may huli oh. May huli. Medyo malaki guys oh. Yan oh. Yan guys, oh, ang laki oh. Yan oh. Good morning guys. Welcome back to my YouTube channel, Arnold Paracha Vlog. Yan guys, so kagabi naglagay tayo ng mga taan o pahulad sa eel or palos. Yan guys. Kaso umuulan pa rin, malakas ang ulan. Kaya mahihirapan tayo sa pagpapandaw. Hindi na rin natin naipakita kagabi sa paglalagay ng taan. Hindi natin nabidyohan yung pagkakana natin dahil napakalakas guys ng ulan. Yan. So ngayon umuulan pa rin. Try natin kung may huli. Yan. Papunta na tayo ngayon sa ilog. Yan. Pero napakalakas ng ulan. Paano kaya yung pag-video? Dahil cellphone lang yung gamit natin guys. Pero sana may mga huli. Yan. So, bibidyohan na lang natin yung pagdating natin sa ilog. Yan, papunta na tayo. Yan guys, nandito na ako sa daan. Napakalakas ng ulan. Yan, so mamaya na lang ulit guys. Pagdating ko sa ilog, sana may mahuli tayong mga eel o yung mga giant monster eel. Yan guys. So, mamaya na lang. Yan guys, nandito na tayo sa ilog. Yan guys, titingnan na natin kung may mga huli yung ating taan kasi aabutan tayo ng baha. Yan, mamaya na lang. Ulan. A few moments later. Yan guys, tumigil na rin yung ulan. Yan, so mag-start na tayo ng pagtitingin ng taan. Yan oh. Ang lakas ng ulan. Labo agad yung tubig oh. Bumaha agad. Yan, dito tayo magtitingin ng taan yung nilagay natin dito sa may tulay. Sana may huli. Sana may huli yung nandito. And guys, tulay. Yan guys, dito tayo nagkanakagabi. Sana meron. Ay, wala. Walang tumakma. Yan guys, wala. Wala yung huli. Tingnan ko guys yung nandito. Sana may huli na to. Ay, may huli oh. May huli. Saan guys pwede to? Huli guys. Ang laki. Guys, may huli. Saan pwede? Hihilahin ko lang guys. May huli dito sa ilalim ng tulay. Medyo malaki guys oh. Yan oh. Yan guys, oh, ang laki oh. Yan oh. Ito guys oh. Yan guys, ang laki. Oh, jackpot na naman. Laki. Ayos. Ayos guys, ang laki. Ito guys, sa ilalim ng tulay ito. Yan guys, ang laki. Grabe.
Ang laki nito guys. Uh. Chamba. Ayos oh. Sisilid natin guys sa sako. Sagit lang guys. Yan. Yan guys. Ah, laki. Woo! Ayos. Jackpot na naman. Nasa 4 na kilo siguro to guys. Laki. Yeah. Yan guys. Ang laki nito oh. Woo! Jackpot. Ito na guys. Ang laki talaga. Grabe. Ayos. Yan guys. Dito natin nahuli doon sa lugar na yun, sa may kahoy. Doon natin yan guys nahuli yung yung malaking palos. Nahuli natin ngayon. Yan guys, ilalim to ng tulay. Ayan. Yan guys, tulay to dito sa sa Maranlig. Yan. Dito sa Barangay Maranlig, tulay, sa ilalim ng tulay ng Barangay Maranlig. Yan guys, yun ang Saylaya. Doon naman tayo nakahuli nung nakaraan ng 6.5 kilos. Dito sa bandang ibaba naman natin nadali to. Yan guys. So titingnan natin yung iba pa, nandiyan sa bandang ibaba, meron din doon. Titingnan natin, tsaka doon sa ibaba, meron din tayong nilagay doon. Sana may huli rin. Pag ganito kasing labuan tubig, masibad ang palos. Yan guys, papunta na tayo. Titingnan natin yan guys, nandyan. Napakataas talaga guys yung tulay oh. Ito guys yung nahuli natin dito. Napakalaki talaga guys, nasa sako. So guys yun yung nahuli natin. Yan. So magtitingin naman tayo ulit. Yan. So yun, papunta tayo doon sa bandang ibaba. Yan, sana meron din yung nandyan. Sana may malaki din tayong nahuli. Mahirap guys kapag mag-isa lang. Hindi mabidyohan ng maayos. Yan guys, may kinana din tayo dito sa spot na to. Yan, titingnan natin yun nandito. Sana may huli rin. Sana may huli. Ay, wala. Kala ko meron na. Wala guys. Wala yung nandito. Dito natin siya nilagay. Wala yung nandito. Sayang, hindi nakahuli. Umuulan na naman guys. Sana hindi maglakas. Kasi babahan na talaga. Titingnan ko rin nandito. Sana may huli na. Ayan guys, nagsabid. Sayang, nakawala. Ayan guys, nakawala yung nandito. Sayang. Nakawala guys. Ayan oh. Nakawala guys, sayang.
Hindi natin naabutan. Ganda pa naman ng spot dito, oh. Nakawala. Yan guys, isa lang yung nakuha natin dun sa ilalim ng tulay. So napakalaki na naman yung nahuli natin dun sa ilalim. Yan guys, pauwi na tayo. Dito tayo dadaan. Yan guys, talagang labo-labo pa rin yung tubig. Okay na rin naman yung nahuli natin, sulit na kahit isa. Pero napakalaki naman. Yan guys, so mamaya na lang ulit. Yan guys, pauwi naman ako. Mamaya na lang pagdating, ipapakita natin. A few moments later. Buti na lang, nahuli. Ang laki. So guys, so kahit isa, sulit naman yung yung nahuli natin. Napakalaki guys. Lapit. Lapit. Yan guys, oh. Ang laki. Dito pala.